Hello guys, welcome back to our channel. Jasmine, you here? Okay, look at my t-shirt, Brigada Eskwela 2014. Ayan, hello Philippines, hello Brigada Eskwela and family. Ayan, okay, nakaganito kasi ang dami kong gawa dito. Wala kaming appointment today. Tomorrow mayroon na naman. So, nag-decide na ako na i-harvest ko yung aking potato plants. Okay, sa maalala nyo, mayroon akong tatlong malalaking pots ng potato plants na i-picture ko showing the blossoms or the flowers of potato plants. So, ngayon, kasi na siya, nalanta or nalalanta talaga yan siya after ma-reach na niya yung maturity niya tapos na yung ready na to be harvested. Kaya, yun yung sign niya na dapat i-harvest na siya. Pero sometimes, it's a sign also na namatay siya and pag hindi maganda yung tubo niya, walang laman na nabubuo or it's either na na-soak siya, yung dirt niya ay na-soak sa tubig kaya na-raten yung kanyang mga laman. Okay, otherwise, mayroon naman siguro kahit papaano, kaya ayan. So, ilagay ko yung link at the top para kung interesado kayo mapanood yung itsura ng potato plants ko dati sa mga hindi nakapanood doon sa vlog ko na about the potato plants. Anyway, so ganito na yung itsura niya guys. Ayan tatlo yung sila, diba malago yun? Anyway, hold on. Eto, naglagay ako ng sapin dyan kasi ibubuhos ko yung laman ng pots na ito. So, ito na yung pangatlong paso. Okay? So, let's check this third pot. I'm not that excited as I was earlier. So, at least kasi na rin. Pero so far yung nasa taas, maliliit. Unlike last time na talagang malalaki. Ayan. Durog. Yung mga balat na lang nahalo na sa lupa. Compost na yan sila. Fertilizer sa na lang. Ito, durog na rin. Ayan. See? Na-over na talaga. Ito mga bago lang ito. Yung mga ito. Talagang I should have harvested them already, in April or first part of May. Not so happy. Although mayroon naman kahit pa paano. But compared to my first time to plant and these potatoes, first time to plant and first harvest, it was really successful. See that? The potato skins are just everywhere, mixed in the dirt already. So, ang lupa, kaya ito ang labas niya. See that? See?
Oh, para na rin siyang baked potato. Ano ko na lang to. Ihalo dito. Ayan. So, fertilizer. Yung iba nga, ano na talaga, dry na talaga. Na-mix na talaga siya sa lupa. Ayan. Kaya yung mga huli ng nitong maliliit, ito na lang yung nabuo siguro ng mga late part ng May or mid-May. Ayan. So, yan lang ang ating kuha na patatas. Ayan. Pero may isa pa akong yung hinalbot ko yung mga natirang doon, sweet potato vine sa likod. Ay, umuulan talaga. Malala niyo, sabi ko yung hinarvest ko mga talbos na kasi may ginawa si husband ko tsaka yung friend namin doon sa likod na wala akong planong tanggalin lahat halos. Tapos hindi ko naman, I did not have the time to dig para ma-check yung mga laman. So tumubo na nga, tapos ito yung tubo niya kanina, hinahanap ko, kinalkal ko yung ilalim. Inabot na ako ng ulan, kaya ayan, basa-basa pa yan sila. Ano ito guys? Sweet potatoes. Ayan, ito sweet potatoes. Ayan. So sweet potatoes, this one, patatas! Ayan, yan lang yung harvest ko. Walang sinabi ito sa harvest ko dati. Kasi talagang mahahaba pa yun, tsaka malalaki, tsaka marami. Kahit 2 pots lang yun. Pero ngayon, dahil naratin sila, pero kahit pa paano, hindi naman na zero kasi I still have some. Diba? Pwede na rin isang lutuan yan. Mayroon pa tayong sweet potatoes. Kamote, patatas. Kamote, patatas. Ayan, diba? I want some potato. Potato and sweet potato. Itong liit-liit niya. Pero iba yung niya, kulay. Oh. Ayan. So, yan na lang guys. Itanim ko uli ito sa tamang lugar, sa tamang location. Ayan. Okay, so, what do you think guys? Fail or success? Success? Failure? Well, middle. Alright, I'm still blessed. You know, the experience, like I said, it's always good. Okay, so trial and error. Just keep on trying. And from this experience, I learned something that I really have to harvest the potatoes once they started to wilt. Kasi nang nag-start na magdilaw yung leaves, I was thinking that I was really have to, I should have harvested it right there and then. Pero dahil nga I said, busy talaga ako, hindi ko nabigyan ng time. Tapos nilabas pa siya sa labas. Naulanan ng ilang linggo, 2 weeks or more than 2 weeks. Kaya ito ang niya, pinatakip-takipan ko pa rin para hindi siya pero wala, hindi rin eh. Kasi wala, busy. Okay guys, so thank you so much. At least nag-enjoy rin ako kahit papaano, na-discover ko kung tsaka magagamit ko naman ulit itong mga pots. Tsaka like I said, na-mix naman yung mga naratin doon sa dirt para magamit ko nga na fertilizer or pang-augment doon sa sa other pots ko. Okay guys, so kita-kits until the next time. Guys, please subscribe if you haven't already. And please hit the notification bell so that you will be updated with my more ganap, talak, hanash, and chit-chat as well as harvesting time here in Jasmine You. Only here in Florida, USA. Ayan. Okay, guys.